I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Reng opinyon da reng bisita king tutuking programa. Alina lo opinyon ng Miki Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Pakibaluan niyong masalese nga maano da reng magsalita. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Pampanga, Pampanga, tune pong manyaman ketikeng Pampanga, mayap, ugto po ke kayo kabalen, o ini po ingke katamong bakulen, po, kalupananin ka na akong imalan, mabulaklak, akwentuan, po, na ano pong sabi yung kabalen, very Christmas, ting ka na akong get up for today, very colorful, po, kalupa na po ni nga manuan ko, ka na akong imalan ngayon, kalupa na po ning kaya katamong kwentuan, kaya katampong pamita-lamita, makule, ang po pong masaya, kabalen, bagay kaya po ba? O, nano po nga sabi yun, patiretang ngayon ni Pami Akayalbe, bagay kayo po yung ka na akong buwak, na po, kabalen, mag-comment kayo po, bakang tabalo kung atyo kayo ken, at kaya beda kayo keng kaya katamong kwentuan. Live na live tamo po keng CLTV 36 Facebook page, ang po keng CLTV 36 YouTube account. Nung yan kayo man po online, bukla kaya po yung kaya kayong telebisyon, uling live tamo po keng CLTV 36. Nano pata kabalen, ibiyemi po kaya kayo ining balitang mga palyari, keti po king Labuad Kapampangan. Nano patay nga manong siswa ng popong kulturang Kapampangan ning kaya katamong gambulan, king kaya katamo pong pamit-alamitam ngening Aldona po ning Martis, opo, adosi na po ning Setyembre. At ikayo nga po pagmananwanda kayo ganaganang makatutok king kaya katamong live program. Makiabi kayo po king kwentuhan, magpa-shoutout kayo, at i-greet yun la po rin kaya kayong kakaluguran king bie, kalupada po rin bida ngening Aldo, rin kaya katampong birthday celebrators. O yan po, happy birthday po kang Myra Alfonson Villanueva po niya. Nya naman balo ko, masaya kang ngening Aldo ngay ni Myra. Happy birthday mo naman po kang Ma'am Rosalie Apostol na ning Central Elementary School king Arayat, Pampanga. Ma'am Rosalie, happy birthday po kaya kayo. Happy birthday also to one of our editors, Kuya Arvin de la Cruz. Naku, Kuya Arvin, birthday mo pala. Magpapansit ka naman dahil pupuntahan kita mamaya dyan sa opisina mo para tingnan ang iyong handa. Naka-birthday leave ba si Kuya Arvin? Naku, Kuya Arvin tumatakas ka sa papansit. Bukas pupuntahan kita sa sa opisina mo. Wala kang ligtas sa pansit diyan. Happy birthday po, Tita Mirasol Salenga. Ayan po niya kalagoy, Tita Mirasol. Baliw po, nung bakit? Kayaya po megmuli Jennifer Salenga. Opo, mami niya pong Jennifer. Kaya kayo po nga kakita itsura ngeni. Mag-birthday tamo po. Ulim po nga, kayaya po megmanay Jen. Malaguya naman. Tita, I hope mag-enjoy ka ngening birthday mo. Balo ko, kaya be mo lareng anak mo. Payabot ng Jennifer Salenga na very proud. Ya po kano kaya kayo at kaluguran da kayo po kano ilang mikakapatad. Lakwas na po kayong papakit yung pong tetagan. Libutad da po reng hamon. Adinatang po kaya kayong diye. Tita, I love you. O, ini naman, congratulations naman ini. Para po kang Marinel Alanige, mi pasarya po kay real estate licensure examination. Congratulations, Marinel.
Oren po kabalen, deng mag-make pa shout out po para kay greetings and congratulatory message po ne. Kaya ikayo po kabalen, nung ating kayo pong buring pag-greet, nung ating kayong buring pa-shout out ne. Uli nga aga na kayo la po ngening Aldo, o ini po at po yung programa para kaya kayo, para apayabot nyo po, kareng kakaluguran nyo king die, na importante lang, maulagala at agaga na kayo lang laganas. Makyabe kayo naman po ne, king kaya katamong kasebyan, magkomento kayo, bakang tabalo minung nanong po yung kaya kayong interpretasyon, king kaya katamong kasebyan, o ini po. Kalalapit king api, nung kabisang mapali. O yan po. Nga na po kayong English, don't come near a fire if you don't want to risk being burned. Na ano pong panintindi yung kabalen? Mag-comment kayo po ne. Hello po, thank you for watching. Kana ako pong sister-in-law, Rubilin Castro, naman albe, kaya be kon Joey Castro ne. At saka po ikoyang Eric Dungaw, naman albe mo naman po kaya katamong programa. Pa-shoutout kayo mo po, balikan da kayo, uling oreni na po, dahil balitang balen. Balita, Ketty Labuad, Kapampangan. Miras na po kanukeng 169.3 billion pesos in foreign and local investments keng Region 3 anyang 2022. Maragula contributor kanukeni reng major economic zones at imo po yung Clark, ang po yung Subic, agpangking National Economic and Development Authority o NEDA. Paulo G. Santos, ingating report. Kanu malalakwan ng Central Luzon pakaras king investments basiking datos ng National Economic Development Authority o NEDA Region 3. Miras king 169.3 billion pesos in foreign and local investment king Region 3 anyang banwang 2022. Amount of approved investments in the country last year. Pumapangalawa po tayo sa Calabarzon na may 185.6 billion pesos na approved pag-committed investment last year. Tayo po sa Central Luzon. Agpangkang Undersecretary Carlos Abad Santos, ning NEDA, maragula contributor Kenny, reng major economic zones, antimo in Clark at Subic. The agriculture sector here and agribusiness is a growth driver. And then we also have the manufacturing sector. And then we're in Clark now. And it is also a driver for both manufacturing and services development in the region and the country. Pangatawanan mo rin kanuning Central Luzon ing titulong Rice Granary of the Philippines uling 25% ning total rice production keti Pilipinas, menibat king Region 3. Samantala, for the second quarter of this year, Central Luzon remains one of the country's top food basket. In fact, tayo po sa Gitnang Luzon ay number 1 sa production ng rice with a share of 25.71% in national output. Pang-apat po tayo naman sa corn. Pang-apat po tayo na producer ng pork sa buong Pilipinas at pang-anim naman po sa goat. We're number 1 sa pag-produce ng chicken, duck, and duck eggs. At pangalawa sa pag-produce po ng chicken eggs. Mo naman kanu mitatawli ing Region 3 pangaras king labor and employment. Basiking April 2023 data ng Philippine Statistics Authority asuking 95.3% ing employment rate keng Central Luzon. Katumbas na iti ning 5.6 milyon na katao akayabe keng working population. Majority po ng ating mga employed, ng ating mga workers ay nasa services sector at ito po ay 22%, no? Sa national level ay nasa wholesale, retail trade, repair of motor vehicles, and motorcycles. Ito po yung mga nakikinabang po at sumasahod po ng minimum wage. Samantala, agpangkantarlak Governor at Regional Development Council Chairperson Susan Yap, maragul lang saup deng ports, keti Central Luzon, bang lakwas pasiknan,
ing tourism sector, amamio obra mo naman kareng memalen. Service sector, of course, because tourism is very strong here. With the availability of the ports and the airport, Clark Airport now, we are one of the major hubs of bringing in international tourism. Aking kakayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. O ini po yung kakatamong tutuking balita. Emo po duathlon o triathlon ing sports events ing mararapat keti Pampanga. Uling merapat mo naman king lubaw ini pong 4th Malaysian Friendship Open Golf Tournament. Anasa pong makasawp naman kareng charitable institutions. Ay ni po ing report. Maigit na 200 na golfers ning Mikyabe king 4th Malaysian Friendship Open Golf Tournament king Pradera Verde Golf and Country Club ang milabas sa Sabado, September 9. Agpakang Malaysian Ambassador to the Philippines ay Abdul Malik Melvin Castellino, gagawan day tibang pasik na nga ning business at diplomatic relationship daling mayayaliwang stakeholders ng ASEAN countries. Today's event is organized as a commemoration of Malaysia and Philippines friendship, which has spanned 60 years next year. This is part of our celebration for the 60th anniversary of Malaysian-Philippine relations, which is in 2024. Today's event, we brought together the Malaysian and Philippine community together with, of course, the international community represented by the various ambassadors of the various countries here, including from ASEAN. And also today, this event will commemorate also the spirit of friendship and camaraderie towards all Philippines and Malaysia, and of course the other parties involved. At inya mo naman kanong masanting nga kabaldugan ng golf tournament, uling metong yan naman kanong fundraising activity iti. This event is meant also to be a charitable event. Proceeds from this event will be given to various charitable organizations in Philippines, and we hope this can continue for many more years to come. And next year we hope to do even a bigger Malaysia Friendship Golf. So thank you for coming. I hope you enjoyed the game today and have a wonderful day. Masanting ya kanong paralan ni pamag-golf, uli mag-enjoy na lang ni participants, makakilala na pangaliwang tao banta makagawa ng connections. Pang second year ko na dito sa Malaysian Ambassadors Cup itong laro. At maganda naman yung business relations between Malaysia and Philippines, lalong nagiging close, mas maganda. Then, masaya naman kami, maganda yung pagka-organize ng tournament. And at the same time, Pradera is a very good golf course. Tsaka maraming mga players, mga kaibigan namin. So, masaya naman. Promotes camaraderie between two countries, and everybody's friendly. The day is fine, so good luck everybody. Pasalamat na ni Ambassador Castellino kaning memanyatang ban maging matagumpe yung Malaysian Friendship Cup ngayong Banua. I would like to thank all of you, like I mentioned earlier. Thank you for joining us. Thank you for coming and joining us and be a part of this charitable organization. Thank you for being our friends, and I hope that our friendship will continue to foster and grow. And of course, finally, the sponsors who have given so much to this tournament. Thank you once again. Your deeds will always be remembered, and thank you for your support. And I assure you that all the funds given will be going for a good cause. So thank you very much from the bottom of my heart. Thank you. Yako po yung kaya kayong talasuyo'y JM De Jesus, ating pusong makabalen. 104 days na mo po yung panaynayan bayong Pasko. Inya kareng kaya katamong kabalen, manton puntalan nganing Burmans, malyari ko pong mamasyal king Lakeshore, Mexico, Pampanga. Biglat da niya kasing karelang Christmas Village. Talaga namang enjoy da rin kayo nakanampo ng buong pamilya. O ini po yung report. Kakaumpisa na pa mo ning Burmans, pero panamdaman na rin memalan kay di Pampanga yung espiritu ning Pasko.
Bukod ka rin magtindang bibingka ang pong makukuli ang parul, may manalput na naman rin yayaliwang piaglo ng pong lugar ang malyaring pasyalan king Christmas capital ng bansa. Kalupa na namon ng Christmas Village abanuwa-banuwang may bubuklat king Lakeshore, bang mamyetula ka rin kayanakan ang pong young at heart. Sa tanang pagpasaya na naman karing pamilya, karing mamasyal kining Tam Christmas Park. Today, September 8, happens to be also the birthday of Mama Mary and the anniversary of Lakeshore. So, tinawag niya naman na maging opening na ng Christmas Park kamo. Bukod ka rin atraksyon at dati rin ang akakit ng mamasyal, nakala naman kanudigdag bang mas masatingan nito ang Christmas Park. Pagyawangan ni Maricar this year, intim na Candelan. So, nakalpabay nga kita naman Kenny. Of course, nandiyan pa rin yung ating rides, marching band, mga higante Sony Stilts, no? Datang dati tamo mag-mime o pang tintang live band every weekends, and also the food park. About 50 booths ang titinda ngayon. Worry no more mo naman kanuuling makasadya nala naman king pamanayos kayang agos ng trapiko, bang aiwasan ng aberya ka rin bisang munta at makipagbanding ka rin kapamilya ang pong kaluguran. Then tayo, 2 years, we had 2 years prior to this, so medyo nakabisado na rin natin yung pag-handle ng traffic. We are working po together with the LGU of Mexico. So marami po tayong mga representatives from the barangay and the police. So nakahandle, last year was a good example at kahit meron tayong mga peak days na handle natin yung traffic and yung parking natin can accommodate more than 2,000-3,000 cars. Mayakiting tula ka ring minta at may nakit ng personal king Christmas Village. May nga pamulalala naman kanudeti king santing direm palamuti ang pumiyaliwang dekorasyon. It's lovely. I've seen the lights in San Fernando around Christmas time before because I've lived here for a few years, and I really like the decorations here. I really want to see it after the sun goes down. Para ka rin kaya katamong kabalen na excited ng mamasyal, makabuklat siya ang Lakeshore Christmas Village Monday to Sunday, 4 p.m. hanggang 12 midnight. Kayabe JM De Jesus, ako ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Tune po talaga. Keti kaya kataan po Pilipinas, ang poking mabilog ayato katuklunan ng Burmans ne po. Oy Nina, nano-nano na po yung papaluwal tamo, miyaliwang pakulup, mamuklat miyaliwang lugal, bakan ta panamdaman tane, Kapaskuan, impanyatang naning Kapaskuan. Naya kabalen, eko pumama ko king pamanalbe, king kaya katamong programa, uling king kaya katamong pamagbalik. Kakwentuhan tani man po ining metong kainakan, magaling swimmer na may nyambut king metong swimming competition keti po king bansa representing the University of the Assumption. Eko pumama ko magbalikan. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home.
Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss na Naniya kasi, hello. Hello po. Ayan. at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga. Pampanga, Pampanga, nakatamo pong Kasuelo talaga. Keti Keng Pampanga, uling na yung makaniting oras at intamo pong kwentuhan King Amanong Siswan. King pamikatago na ini kabalene at intamo pong metong kainakan kay ni King Labuad ka Pampangan na mayakit po gelingan King swimming ne po. Niya mo po dagulya po kay Amerika, po takay minulila po kay Pilipinas. Uli po nga yung kayong pengari, meto ka rin kayong pengari po. Eya po Kapampangan. Yung maging medium of communication da po kayong bale is English and Tagalog. So, medyo panupaya yun na po. Yung buriming nasa amin, kapag nasan mi po, aparte po kitang kwentuang Kapampangan, yung pakita mo naman po, adinan tala mo naman pong oras din kabalenta mo pong mamiyagalal po kay Tikeng Labuad Kapampangan. Anya bistaman pong iya po makaing biyasa king Amanong Siswan, pekikwanan niya mo naman pong akayabe tayo po bang manikwata mo pong inspirasyon. Uling metong niya pong magaling atleta ane po. May nikwaya pong silver medal king Class A breaststroke, bronze medal king backstroke Class A, at saka po bronze medalist siya po king butterfly Class A. Kaya po, nung lalawin tamo, talaga namang pagmaragol tayo po yung kaya katampong kabalan. Kaya niya pong 66th Boray Resort Aquatic Swimming Competition. Ala pong aliwano na Che Doronilia Jr. Che, good afternoon. Hello po. Ayan. Che, no ka rin, saan ka niyan? Sa po, lunch break naman po namin. Okay. Okay, thank you. Sa University of the Assumption. Okay, that's good. At least meron tayong oras para magkakwentuhan. Anong year mo na, Che? Medyo mahina yata yung signal ni Che. Nasa school daw po siya at kasalukuyang lunch break. Anong year mo na, Che? Grade 12 po.
So senior high school, Grade no? 1. Yes, po, Che, senior high school. congratulations, no, for winning this competition, swimming competition, kung saan hindi lang isa, kundi 3 medals ang iyong inuwi na talaga ng mga nagbigay ng karangalan sa ating lalawigan at syempre sa University of the Assumption that you represented. Gaano ka na katagal ba sa sports na to? Ilang taon ka nung nahilig ka sa swimming? 5 years old po, pero for survival lang po yun. Tapos, nagsimula po ako mag-competitive swimming po when I was 8 years old po. 8 years old? So, Yes. matagal-tagal grade na 3 rin. po. Mahaba Yes, na rin yung nilakbay mo pagdating sa sports na to, no? Che, may kapamilya ka ba na into swimming na nag-inspire sa'yo na aside from survival, ituloy-tuloy mo na ito into a sport? Wala po. So, sino naghikayat sa'yo? Wala po. Yung mom ko, pag gusto niya po talaga for survival po, in-enroll po ako nung 5 years old po. Tapos, nagustuhan ko na po talaga nung pagkatalon ko pa lang po sa tubig, bigla ko po talaga nagustuhan. Tapos, nung mga 8 years old na po ako, nag-start na rin po ako ng competitive swimming. Tapos, naghanap na rin po kami ng swim club or swim team. Tapos, naghanap rin po kami ng competitive na coach po. Alam mo, Che, kasi marami naman tayong mga kabalen na marunong, no? Ibig sabihin, kaya nilang lumangoy, meron silang basic knowledge about swimming. Pero kapag nag-enter ka na into being an athlete, a swimmer, no, na nag-enter sa mga competition, ano yung kaibahan? Kasi baka sabihin ng iba, Che, no, marunong nga naman akong lumangoy, kaya kong lumangoy, mag-dive ng matagal sa ilalim ng tubig, yung mga ganon, alam mo, kaya ko kahit gaano kalalim yan, dun nga sa ilog sa amin, nagsuswimming ako sa napakalalim. Pero what is the difference sa pagiging isang ordinary, na alam mo lang yung basic, and dun sa isang pagiging atleta sa sport na to? Training lang po. Training lang po talaga. Kasi dun po kami nag-i-improve as an athlete po. As in, kahit after school po, magte-training po kami. Tapos pag-uwi, dun pa lang po gagawa ng mga schoolworks. Ano po talaga, medyo challenging kasi binabalance po yung pag-aaral po tsaka yung sports po namin. So, hindi ka naman nahihirapan? Sa pagbabalanse, ibig sabihin, hindi ka naman nahihirapan? Hindi naman napapabayaan yung pag-aaral mo? Hindi naman po. Kaya ko naman po. Yan naman yung maganda. Kasi alam naman natin, hindi naman kasi pwede na nag-i-excel ka lang dun sa sports na gusto mong pasukin. Kailangan din yung pag-aaral mo. Kasi, di ba kapag nag-i-enter ka sa mga competition, no, hindi naman pwedeng hindi ka, ibig sabihin, minsan merong mga requirement, lalo na kung mga competition for schools, di ba? Representing schools. Pero pagkakaalam ko, Che, hindi ito ang first time mo na mag-enter into a competitive competition. Nagklara ka na rin, di ba? Yes po. Around 5 times po yata. Tapos, nakapagpalarong pambansa po ako recently lang po, nung first week of August po, sa Marikina po. So yung po nga, Clara, yung po yung Central Luzon Athletic Association. Dito sa Central Luzon. So, yung mga athletes natin po sa Central Luzon ay ang naglalaban-laban. Nag-champion ka sa swimming doon? Saan po? Sa Claraa. Nakakuha po ako ng medal po. Tapos naka-qualify rin po ako sa naka-qualify po ako sa Palarong Pambansa. Paano pinaghahandaan yung kapag alam mong meron kang competition na sasalihan? Ano yung mga paghahandang ginagawa mo? Aside sa training, syempre, no? Meron ka bang physical and mental preparation na kailangang gawin before the competition? Yun po, aside po sa training, syempre po, kailangan po alagaan po yung sarili, tapos kumain po ng tama, matulog po ng maayos. Tapos po, nag-ano rin po ako,
nagko-conditioning training po ako, nagba-boxing po ako. Yun po yung conditioning ko po for swimming po. Wow, Tapos, yung boxing. Sige, continue. Yes. And tapos po, ano po talaga, training po everyday po talaga kapag may malaking competition. Basta any competition po everyday po talaga. Oo, syempre kailangan talaga yung dedikasyon mo rin talaga sa ginagawa mo. Isa yan sa napakahalagang sangkap, no, para manalo tayo sa mga competition. At saka syempre yung support, kumusta yung support ng iyong pamilya, ng school mo dito sa competition na sinalihan mo na ito? Ano po? Paulit po. Kumusta yung suporta ng pamilya mo, ng school, dito sa sinalihan mong competition, itong 6th Bosay Resort at Aquatic Club Swimming Competition? Very supportive po silang lahat. Lalong-lalo na po yung parents ko po, yung mami po, tsaka daddy ko po. Tapos yung coach ko po, si Coach Jigs po. And then yung school naman po, sobrang supportive din po sila. Lalo na po yung mga former classmates ko po, tsaka yung classmates ko po ngayon, tsaka yung mga close friends ko po dito sa school. Yes. Very supportive naman po sila. Alam mo kasi pag may nag-cheer, no, para sa'yo, parang lumalakas yung loob mo, dagdag sigurong lakas sa iyong pangangatawan kapag alam mong nandyan sila, nag-aantay, nag-cheer para sa'yo. That's very good na may ganun kang support group, no, sa iyong sa path mo sa swimming. Paano ka nasali dito sa Bosay Resort Aquatic Swimming Competition? Invitational competition po siya. So, nagbibigay po sila ng invitations sa mga iba't ibang schools, swim clubs, swim teams po. Tapos, ever since po, gusto ko po talaga i-represent ang UA. Tapos, ayun po, sumali na po talaga ako. I represented the University of the Assumption. Sabi ko nga kanina, no, 3 medalya ang inuwi mo, 3 bronze at saka isang silver. Gaano karami yung mga categories, no, o kung yun man ang tawag ninyo kapag nag-compete ka sa swimming? Nung Bosay po, yung latest ko po, yung age group ko po ay 15 years old to 17 years old po. And 17 po ako. Tapos po, may 3 class category po. May Class A, Class B, tsaka Class C po. Tapos, per event po, makakakuha po kayo ng gold, silver, or bronze po. Okay, ganun pala. Bawat kategorya pala ay namayagpag ka, Che. Congratulations. Ang galing-galing mo naman, no? Di ba, kasi ako kasi, alam ko lang yung basic na magsuswimming, ay nakaharap, I don't know, what do you call that, no? Butterfly or... Pero may mga backstroke. Kasi sabi mo, nung una ay survival lang talaga. Yung kaalaman mo sa swimming. Pero may iba't iba palang style. Lahat ba ng style, alam mo? Ano yung mga to? Lahat po ng strokes sa swimming strokes, po. okay. Yes po. Yung 4 po, marunong po. Ano lahat yung 4 na yun? Yung specialty ko po, butterfly po, tapos backstroke, breaststroke, tsaka freestyle po. So, ganun pala ang orientation sa inyo mga swimmer. Kailangan required na alam mo lahat, pero nire-require ba mag-master kayo ng isang stroke? Depende rin po yun. Kami po yung pipili kung saan po namin mas feel. Kung katulad po na akin, mas feel ko po talaga na butterfly po yung specialty ko po. Depende po talaga sa swimmer. Yung iba po backstroke, yung iba po breaststroke. Alam mo, meron tayong mga kabalen dito na very interested. Nagtatanong sila, ano ba yung mga kwalifikasyon o ano ba yung mga dapat nila, kung ano ba ang character o physical attributes na dapat ay meron sila para maging makasali sila o makapag-master din sila sa swimming na kagaya mo. Pero siguro later mo yan sasagutin, no? Kayong mga nagtatanong dyan na interesado sa swimming, magbabalik kami ni Che, kaya naman wag po kayo maglilipat dahil magbabalik ang Nanupatan. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga.
Bis ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Bis ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Bis ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Bis ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Bis ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman King Pampanga. Bis ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga. Sports kwentuhan pa rin tayo mga kabalen at kasama pa rin natin itong ating swimmer na talaga namang nag-uwi po ng 3 medalya mula sa kanyang kompetisyon na sinalihan. Ito pong 6th Bosay Resort Aquatic Club Swimming Competition. Kailan lang po ito nangyari, no? Kaya naman nakakatuwa na 3 medalya ang kanyang naiuwi, silver at bronze medal. Kaya naman, Che, itong ating mga nanonood, ayan, congratulations daw sa iyo. Sana daw ay mas madami pang competition ang masalihan mo at marami pang karangalan ang maiuwi mo para sa Pampanga. Tapos meron nag-comment dito si Che Lianera. Sabi niya, naku, narinig ko na ang boses mo, CJ. Sabi niya, siguro nanonood siya sa ating programa. CJ ba ang tawag sa'yo? Nickname ko po yan. Yung nag-comment po, mami ko po. Si Mami. Ayan, Mami Che, naririnig nyo na po ba? Clear na po ba si CJ? Ayan, medyo nagkakaproblema lang po tayo sa signal ni CJ dahil si CJ po ay nasa school po sa University of the Assumption. I hope clear na po siya sa inyo, Ma'am Che, and congratulations po no, sa inyo pong parents ni Che dahil kung hindi po sa inyong suporta no, ay hindi po mararating ni Che kung ano man po siya ngayon bilang isa pong swimmer at ipinagmamalaking atleta po ng University of the Assumption. Che, may mga ano tayo dito. May mga kabalen na nagtatanong. Sabi nila, oy, meron pa habol. Si Carissa ang Zamora, proud of you. CJ, sino to CJ? Ate ko po. Ate. Ayan, proud ate, no? Okay. May nagtatanong, sabi nila, may nire-require ba na build or body structure para ka maging isang swimmer o maging isang atleta? For me po, wala naman po. Kasi po, iba-iba po talaga. Kumari po, to become a swimmer po, kapag nagte-training po lagi kayo, magiging fit na rin po kayo kasi exercise na rin po yun. Pero for me po, wala naman po. Kasi dati rin po, medyo mataba rin po ako. Tapos ngayon, medyo naging fit na rin po ako. Siyempre sa kaka-practice, no? Parang nag-workout ka na rin. Pero CJ, may mga CJ na rin natawag ko sa'yo dahil dahil yung mga nagko-comment sa'yo, no? CJ ang tawag nila. So para mas maging komportable tayong dalawa. May mga nakasama ka ba sa team nyo na wala siyang alam sa basic swimming? Hindi siya marunong lumangoy, pero gusto niya maging atleta, kaya nagpaturo siya, kumuha siya ng kanyang coach. May mga ganun bang instances? Yes po. Learn to swim po. Meron po yung coach ko po, si Coach Jigs po. May mga nagle-learn to swim po sa kanya. Tsaka po yung pinakauna ko pong naging coach, si Coach Norman Nukop po. Sa kanya po ako nag-swimming lesson po nung 5 years old po ako.
Alam mo, si Jacob, sa mga atleta, lagi kong naririnig na number one na sinasabi nila, you have to be disciplined. Yan yung una nilang sinasabi. Pero apart dun sa, syempre, disiplina sa kung ano man yung sport mo, disiplina sa sarili, sa pagkain, sa training and all, no? Pero aside from that, may nire-require pa ba siyang ibang character o ugali o practices ang pagiging atleta, lalo na kung gusto mong maging isang swimmer? Yun lang po talaga. Maging humble po, tapos discipline lang po talaga, tapos lagi pong makinig sa trainer niyo po or yung coach po ninyo. Ganun lang po. Discipline lang po talaga. Oo. Saka tiyaga. Yes. Ay, actually yan. Isa pang importante yan. Kasi hindi mo naman malalaman lahat ng stroke agad-agad. Hindi mo malalaman yung mga style agad-agad. So, kailangan talaga yung pagtsitsaga. Gusto ko lang before the competition, although sabi mo, nag-ready ka na physically and mentally, about it. Pero, gusto ko lang interesado lang ako kapag ba competition, hours before the competition, pinapakain ba kayo? Heavy meal or o kailangan light meal kasi baka sumakit ang tiyan o may ano ba yun, may impact ba yun sa floating strategy? May mga ganun ba sa diet? Ako po, before competition ko, nagla-light breakfast po ako. Ayan, naririnig ko na yung mga estudyante dyan. May mga mensahe for you, CJ, no? Si Ma'am Annette Lianera, sabi niya, so proud sa'yo, Apo. Sabi ni Ma'am Annette, si Lola mo. Ayan po, Lola. Opo, I know, very proud kayo sa inyong Apo. Tingnan nyo naman po, nanonood kayo ngayon sa kanyang interview. At si Fernan Legaspi, congrats, Che and Ma'am Che, sabi niya. Sino naman to? Che. Sino po? Fernan Legaspi. I think parent po ng friend ko po. O yan, tingnan mo, natutuwa talaga yung ating mga manonood, yung mga supporters sa naging achievement mo ito. How do you see yourself, Che, dito sa larangang ito? Ano yung gusto mong pinakamarating? Ano ba yung pinakamataas na pwedeng marating ng isang swimmer na kagaya mo? Siyempre po, makalaban po sa ibang bansa o kaya po SEA Games, Asian Games, or lalo na po Olympics po. O kaya mga World Aquatics po, ganun po. Basta makapaglaban po sa ibang bansa po. Yan. Oo, pagkakalam ko, mga local competitions pa lang ang mga sinalihan mo, pero we are looking forward na sa susunod na mga guesting mo sa amin ay international competition na ang masalihan mo, which is not far from being possible, no? Kung ganyan ang nakikita naming development sa'yo bilang isang atleta. Ayan, CJ, eto pa, no? Meron pang, gusto ko kasing alam mo na may mga tao talaga na very supportive sa'yo. Si Michiko Sila. Well done, CJ, sabi niya sa'yo, no? Si Roxanne Timbol, so proud of you, Kuya CJ. Sabi niya, ayan, thank you so much sa inyong mga congratulatory messages for CJ. CJ, kumusta naman ang school after you won the competition? Anong sabi ng school sa inyo? Sa'yo? Yung mga classmates ko po, tsaka mga friends ko po, mga close friends ko po, nag-congrats naman po sila. So very supportive naman po sila. Yes, and syempre, very proud sa'yo ang University of the Assumption. Sinong idol mo sa mga sikat na swimmer, Che? Siyempre po si Michael Phelps po. Tapos yung malakas po ngayon, si Caleb Dressel po. Sila pong dalawa. Oo.
Gusto ko lang malaman kasi kapag isa kang basketball player, talagang lahat ng basketball league, national and international, pinanonood mo yan eh. Kaya kilala mo yung mga basketball players. Minsan nga, na-amaze ako sa asawa ko dahil lahat yata ng na pwedeng panooran ng basketball sa TV and online, pinanonood niya. May mga binabanggit siya mga atleta na hindi ko kilala. Ikaw din ba? Ganun ka? Nanonood ka sa games, sa mga ibang mga swimming competition? Yes po, nanonood po ako. Ano yung pinaka-paborito mong pinapanood? Olympics po. Olympics. Tapos nakikita mo, nakakakuha ka rin ba? Nakakakuha ka ng style or technique? From the Olympians po. From watching the competition. Di ko po alam. Kasi po, ano rin po, mas experience po sila at mas magaling po talaga sila eh. Pero lahat po ng swimmers may mga sarili po silang style. So, ayun po, may sarili po talaga akong galaw po sa tubig. Yan, sana yung sarili mong style, Che, ay magdala sa'yo ng marami pang karangalan. Bago tayo magtapos sa ating kwentuhan, Che, this is your time para mag-shout out at pasalamatan lahat ng tao na naging katuwang mo para makakuha ng 3 medalya dito sa sinalihan mong competition. Sige po. Thank you po sa University of the Assumption Senior High School Department. Sa mga classmates ko po from 11 St. Jacinto Marto, yung batch ko po last year. Tapos yung ngayon po from 12 Our Lady of the Rosary and 12 Our Lady of the Pillar. Very supportive po sila. Just lahat po sila naging ka-close ko na po. Tapos po sa Mighty Waho Swim Team po, lahat po sila supportive din po. Tapos lalong-lalo na po sa coach ko po, si Coach Albashir Jumdani po. And then sa family ko po, yung ate ko po, yung lola ko po, lalong-lalo na po yung mommy and daddy ko po, si Che Doronila at Cheryl Llanera po. Ayan, thank you so much. Che, very thankful sila din sa'yo kasi na-acknowledge mo yung kanilang support sa'yo. Che, eto pa nga, may nag-message si Roxanne Timbol, so proud of you, Kuya CJ. Sabi niya, si Roda Timbol, congrats, CJ, at saka si Jack Dueña. Ayan, nagka-congratulate sila lahat sa'yo. Thank you so much for giving us the time, Che, na makasama ka sa programang ito. Kahit lunch break mo, naku, mag-lunch ka na, no? Maraming salamat and good luck sa lahat pa ng gusto mong marating bilang isang atleta. Yan po, mga kabalen, sana po na may nikwa kayong inspirasyon, iba't po kang Che. Lakwas na po retang buridang luban, ing sport ay ni po ne, ing swimming. Ikidimdam nyo naman po na nung kailangan, number 1 niya pa mo rin po, ing disiplina. King pa magbalik tampo, maganta tamo pa, and of course, gambulan taya, ing amanong siswan, inya naman po, kayo maglipat. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga,
at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Bis ng Kasuelo, tamo talaga, Keti Keng, Pampanga. Ako, maswelo kanyan. Ano pong kakuswelo din yung kayabi ako kening studio, ne? Ayan po, terak-terak ni Lolo Ray. Nako, Lolo Ray talaga na mga pinapataas mo ang energy level ko dahil sa nakikita kong pasayaw-sayaw ka dyan. O hindi na po yung taulindakin na ning kaya katamong programang nanupatan, dakala salamat po kay kaya kayong pamanalbe. Ayun, manalbeya po yung kanakong tatang Eddie Teddy Lumbay, kaya katamong kakalugurang Jennifer Salenga, kaya bene po yung katamong birthday celebrator ay malagong tita Mirasol, ne? Sana mag-enjoy kayo, sister, ne? O yan po. Ngeni naman, ikayo naman pong manay-naya, king, kaya katamo pong amano for today. O, hindi na po. Eka, lalapit, king api, nung eka bisang mapali. Nepo, don't come near a fire if you don't want to risk being burned. Ayan, ano kaya yung buridang sabyan? Ay, ni, para ka rin kiyaktamong ka ba? Ay, kung Felix, ne? Ayan po yung kiyaktamong kakaluguran. Ikaw, Felix Kapati Barrio Suki, ne? Karang comment, fire hot, fire hot, touch, ouch. Anak anong kong Felix, ika talaga kong Felix, ne? English memo. Igi Mary Ann Aquino Bonifacio. Eka pa'y tukso bakanta. Eka mo problema nga ng atsing Mirna. O yan po, dimdamiero go. Laut-laut keng tukso. Way Pineda, miwas ka keng bisyo para eka matutukso nga na naman. Keng bisyo naman po, yung sarili ng interpretasyon kong way. Kening kaya katamo pong kasebyan. Ayan po ne, dakala salamat, ikit yu po miyaya liwala. Interpretasyon ne, kaya katampong may komento. Metong keng tukso, baloy yu po retang tukso keng bien ulim pong baloy ta naman po, neng may tukso ka ating niya pong katakiking problema yan. Ne po, dakal pong salamat at hindi naman po keng bisyo mo naman. Wapi naman po yung bisyo, sabi tayo mo namang metong api. Na po, tang lepitan may pasok ka maragulyan naman pong problema. Kabalen, Inya po nung baka kita mong iya po makasanting kaya katamo. Tana po lalapit. Pero kung sumangi da banda, at naman po pwede tayong interpret, itang apiyapin po reta rin mga sakit at challenges, kay bieta mo, nung tatakot tamo pong mapali, ala, tamo po, nung etang po suungan, itang hamo na ita, tamo abalo po ta pala agyu tamo impali. At iba't ketang pangapali tamo ita mas maging tamong matatag, mas magita mo pong matapang po. So miyaliwa po pwede ta maging interpretasyon. Dakal pong salamat kaya kayo at taglus po na magkomento at makyabek in kaya katamong kwentuhan. Oy Nina, reta naman pong bisa ng retang bisa na pong makaramdam. Tig-tig. King Amanong Siswan. Magkantata na po, bisa kayo. Tara, sabayan tayo yung kantang ini. Maniwala ako, ikatangan at tintang pa'y tumulan. Lunging puso mo, ibuklat neking kekang parang tao. Parang dame, ingkekang siwala. Parang dame, king taot sabla. Swala, di rin akong sala. Kalanin ng hangin na duwang kinbatwi. Ingke kang swala, di rin akong sala. King isip at puso.
swala, di rin akong sala. Dalanan ng hangin at wangking batuin. Ingke kang swala, di rin akong sala. King isip at puso, kapas nawa. Kasanting da po talaga, deng kantada po, deng artisan tarita, si po at intampong grupo ang tikaniti po, keti kem Pampanga, na talaga naman pong gagambul ken kaya katampong amanong siswan, at ren karela pong tigtig ne, ren karelang kanta, eda po paboren, na eya po bida, inga kaya katampong pong amanong siswan. Ayan, at intampong comment. Ayan, sabi na po, may comment ya po kitang kiyakatamo kasebyan, Teddy Lumbang, tatang ko ne. Kamakyabe karetang taong matsura, karaptana, na bakang miyasag keng marok, danggawi. Wow, masanting nga po itang komento mo ngay tatay ne, wapi naman. Kalalapit kay nga piretang marok. Dapat, bakang mapali, bakang ka mapakyapos. Wow, malago yung interpretation ng tatay ko. Winner. Okay. Ini pong Andy Sanchez, lead kayo, bat king Team Sanchez, bat mo rin kang Kayla Sanchez. Nga na pong Kong Andy, salamat po. King kaya kayo pong pamanalbe, king kaya katamong programa ne, king kaya kayo pong oras at laganas adadake. Sana po mag-enjoy kayo. King kaya katamong kwentuang Kapampangan. King pami katago na ini, gambulan tayo pa mo yung kaya katamong amanong siswan, dagdagan tala ring amano, kaya kayong gagamitan. Yung kaya katamong Kapampangan word of the day, ayan po. O, ikiye po, pulok, ne? Reta po kanong feathers around the neck of a cock. Pulok. Anya po, kabalen, daramdaman tayo yan. Daramdaman tayo ang laganas ing pulok. Po, tapong ing tao, medyo mitas siya. Mitas siya na anong aus ka rin. Itang medyo maging yang mayabang, po. O kaya masyado yung ma-pride. Makanya, agad na pong sasabihan din nga po ta, katas sa pulok. Ang na po ne, buri na po palang sabihin, blang mo, kinumparane king metong aman, ukreta nga tsukenit, matas la, pulok po pala, ing aus kanita. O, may kabalo kayo kabalen, Sana pong gamitan tala po rin amanong arena, kaya kami pong dadake, reta pong kasebyan, kasi metong niya pong paralan nini, bakanta po agambol taya, ing kaya katamong kulturang Kapampangan, ela po mababating retang Kapampangan words na sabihan ng masyadong malalam, actually po ela po malalam reng amanong aren sa jamo pong tala gagamitan. Inya po gamitan tala bahana mo pong sabiang malalam la bakan ta maging familiar tamungan ulim pong pong kasanting ing amanong siswan. Mayari ne po ing metong oras sa pamitalamitam tamo pong Martis ne nano pata abayan nyo pong pasibayo bukas Miyerkules. Oy Nina, ring manenay king Giant Lantern Festival 2023. Ligligang parul po ne, 95 days na mo. O bahit ang mayari at yung panauling shout out. Hello to April Jerilyn Lumbangin ka na akong pinsan manalbe kaya bay Maricel Apostol Gumabon tita ko ne. Ayan, hello, thank you for watching. O yan po, bukas pa pasibayo ne, malbe kayo. Ako po yung kaya kayo ngaching malago dyan na lumbang parungaw ating pusong makabalen. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay